Opo, masarap. Mama, excuse lang na sa mga pagsigaman. Opo, masarap po yan, sir. Set, ate.
Sa akin mas po. Ay, sa iyo mas marami. Kuha mo na ako sa ulam. Ray! Hindi ka. Hindi na po. Ray, Aray! Pero sa school hindi ba? Galit, pre. Galit naman, pre. Ha? Paluin mo nga ng tubong, pre. Jackie. Wala po ako tatamaan. Hindi ganyan mamuhat yung yan, makasama. Oo, lalagyan po namin yan. Oo nga. Kaya ka isa. Paano po? Plastic, ma'am? Dapat ito palagyan natin ako. Isa nga nito, Ted. Ilang taon na siya, ma'am? Oo, para lumambot. Ilan, ma'am? Isa lang nito. Para lumambot. Ang dami ka bang pila? Pila kaya ka dito. How much ba yung shawlong daw? 200 po, 10 pieces. Isa po. Kaya isa daw shawlong daw. Isang po, oh. Thank you. Miel. Sorted po yun. Itang pila pa ganun po. At amoy ang kaya nga eh. Magkano po? 200. Tayin ko lang ito, mama. Dito po, ma'am. Sa gilid tayo ha, kasi may sasakyan, ma'am eh. Hawak lang mo naman. Shawlong daw po.
pipili sa'yo. Yeah. So, kuya yung 200, kahit ano na dyan, halo-halo. Opo, ma'am. 5 pieces lang po. Ano sa'yo? Ako yung sa'yo. Ganyan, ganito. Ano ka? Yung rice cake. Ano lang sa'yo? Isa. Yung rice cake sa'yo, isa daw. Ay, dito po. Dalawa na ito sa isang rice cake. Dalawa. Yung tofu po yung ano po ito? Tokba? Ayun po yung tokba. At ito lang. Dalawa po nito, dalawa nito sa isang rice. Ito na lang po.